Kulang kayo. Maraming ihigpit. Kailangan lumapot yung ano yung sabaw. Ayan, luto na po siya. Sarap. Ngayon, titikman na natin yung nilutong paksiw na binalot sa mangga. So ngayon tatanungin natin si Reynald kung ano masasabi niya. Reynald, ano masasabi niyo po? Ngayon, ha? Ano masasabi mo? Masarap. So, kakain na kami si Jinky. Jinky, hello! Ang aming kusinera. Hi guys! Ngayon tatanungin natin si Queenie kasi first time niya ring makakakain nito. Oh, Queenie! Say hi! Oh, ano masasabi mo sa luto? Masarap. Yun lang? Ano masasabi mo sa dahon ng binalot siya? Hindi ko alam eh. Akala ko mapait. Akala mo pa ito. Ano ngayon? Sakto lang. Paksiw na paksiw. Paksiw na paksiw ba? Masarap. Oh, ngayon, magluluto ka na ba ng ganyan? Pag may time. O, pag may time ha, panoorin mo na lang itong vlog ko. Kasi nandito na kung paano lutuin ang paksiw. Yung nagluto mo na, yung nagluto. Ayun, nagluto. Say hi sa ating Ate Jinky. Siya po yung nagluto. Hi, Ate Jinky. Okay, my God. Let's eat. Eat. Ayan, ubos na ni Reynald. Oh my God. Oh. Sarap talaga pag nagkakamay. May lalo pag pinapa. Bye-bye! Reynald, yung sabi, please don't forget to like and subscribe. Ayan guys, ngayon titikman na natin. Kung anong last talaga na Yung mangga. Lola ko, magpagluto mo. Araw-araw niluluto yung lola ko dami. Sarap na, masarap. Parang pogi ko yun, no? No? Oo. Oh, first time ko lang maging pogi dyan. Nasapin ko na pa. Sarap ng ano yan, sige, masarap. Nasapin ko na. Niluto yung mat na. Sarap. Yung mga ganito lang, sariwa yung isda. Ang sarap talaga guys. Oo, yung sarap yun. Sarap guys. Kaya yung takto? Kaya takto na takto. Isa lang. Hindi lang. Ay, sarap. Grabe ka naman sa ano. Labong. Wala, ito ba yung mga ito? Sarap ang sabaw. Ano? Kaya napapainin ko ng sabaw. Ito ba? Ito wala ko. Naalala mo? Kung wala siya dun sa ate niya. Nakalimutan ko. Nakalimutan ko. Hindi. Mama niya yung Pero matanda. dala akong ID. Pwede sa mama niya, pwede sa ate niya. Tignan mo na lang ID ko kung ano pangalan ko. Kahit ano yung inahal ako, dapat nag-iin na tayo sa YouTube ngayon. Bakit? Hindi makapasok kung corona ba? Wala ka ng kalbo ng ID. Tapos pag doon naman dumaan sa may market view. Bye-bye! Thank you for watching! Don't forget to like and subscribe!